Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side. You will never be alone. Even when Aha! changes, even when we're old. Remember that I told you. Hi guys! Welcome back to our channel. Today, magbubukas tayo ng bago kong phone. The Vivo Y91. Okay. Ay, hi pala sa mama ni Makoy. Binigyan niya ako nito. So, ito po yun. Team Vivo! Sige, go. Ano po? Wait. Ang tagal! Ito na. Malapit na. So, Taran! walang laman. Walang laman. Joke lang yun, guys. Hindi joke. Meron talaga. Meron siyang free case. Jelly case yan. Shockproof ba? Shockproof. Yan. Yan lang. Wala na. Okay. Uy, baka malaglag yung phone. Wala Yan lang, din. guys. Wala din. Sorry. Joke lang. Clickbait. May charger, guys. Ito siya, Tapos may charger. ito. Walang phone. Charger. Ito lang, guys. Walang phone. Oops. May isa pa oh. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Taran! Woo! Wala. Ah. Meron pa din. Wow. Oh my God! Ganda ng kulay. Wait lang ko. Ano ko? Okay. I-open natin Ganda. ito. Video sponsored. Mother. Mother. So ito na. Binuksan na namin. Huwag mong takpan mukha ko. Ito lang. Vivo. Ang tagal. Pakihawak. Hi guys. Nilagyan ko na pala to ng SIM. Okay. Siya guys. Shout out sa walang phone. Ganda ng kamera. Bishing. Bili tayo bukas. Marami ha. Ganda. That's all for today, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Till next time. Bye!